Tamulang arakal niya, abang man. Siyempre, palagad mo. Oo. Na. Mayari ba na nasi pare kanya? Na. Puta kayo dala ko lang ka rin pare. Hindi ni. Hindi pisan. Diba? Para mga tamasyan. Wow. Para. Sa tinda pa mo rin pinggan? Na. Yan. Dahil ka naman. Salamat may gitang natisang ako, ay tumago siya yun. Ay, isa nga. Yun, tas may bagya. Yan. Yan. Matibay na rin tali na rin niya. Ako naman na no? Sinali ko yung video tiya o oversize siya. Balagti alayam. Ay, matibay ba? Pangarap kaya yung kontinet. Tibay o. Wala mo kaya, wala mo tuwalyaya. Tibay o. Oh, ay. Balagya. Mag-stretch siya. Kulang niya pa tali. Kulang niya pa ay. Tas niya pa. Walang po itang kaya na yan. Hindi kalambot. Tagkaya ka kumbong ne. Tingnan na. Matibay na rin to. Hamala, ang nga dua kayo, doon na kayo. Nga dua ko mga dagal. Wala mo pa nga yang asan. Wala siyang gawang duyan. Yung ginawa ba rin? Itang bapaw ba? Naning materialis Kevin ha? Pero ang taling dadala akong matuling. Ay ba? Kapila na kaya bay pa? Magbayok yan niya. Ano oral din mumorder? Ginagawa? Kabangla. Kabangla. O magay na naman ma. Oh. Oh, hi. Hi. May larong sa. Sobra ulit po. Eh, Walang tamulang arakal niya, abang man. siyempre. Palagad mo. Oh, nagluluto po si Totoy. Kung gusto nyo mag-arkila ng kusinero. Chef po to, chef. Chef boy Totoy. Adobong malangi eh. Adobo mo lang. Yung malapit ako. Lolo. Dito, ayun na yung may pakalang, hindi na may, lagyan mo ng konting sabaw. Dahil po minuluto, piyesta. Lara na hindi na may lara. Ang dami ni Juan Lola. Oo. Magaling ka pala magluto to. Pagka nagpunta tayo sa farm ko, ganyan nalang biling ko. Luto-lutuin mo. Yun. Bago tayo puntawan, maaga kayo. Pwede na yan. Ha? Marami na. Marami ni. Oo. Kaya lang, nagpa-vlog kami. Ma. Ano naman ako? Ang buti lang yung meeting. Kurang-kurang. Wala ka rin. Oo. Solid na yan. Oh, ito po. Nagigisa na tayo. Bini! Bini! Ang bango. Bakit wala baka... Lambang. After mag-isa, lalagay na to doon sa sangkapan. Toyo, suka lang yan, no? Pang pinanyanak mo yun to. Libutin din eh. Limited. Makatatang yan eh. Oo. Makatatang yan. Hindi malakain na ako. Patang nakuha ko. Susugihan ko. Oh, may bisita rin tayo. Si Apong Goryo. Ayan, no? Pag may nakita mong nakatungkod tsaka malaki mata, si Apong Goryo na. Apong Goryo! Yung bike mo nasaan? May nanya balagbo.
Yung bisikleta mo, nasaan? Nakapun... Goryo! Ba? Ano ay tira mare? Amo na nakata mo? O taga na seli kay metok kiss, redors kanyan. O chima mo kang roron. Tara nga maratan. Karakol na pala nga. Ha? Isa na pala. Magdala pa nga ba niya tayo? Para ka na yun. Kakata na pa pa niya siya antan eh. Dahil pa natin. Luto tayo pa kayo. Ano ba yung pan pa ka rin? Tsaka eh. Sa botol? Yun ang tira. Ganyan eh. Hindi lagi tatay ngayon. Pero masyado, huwag kang kumontra ma. Alam na ni Toto yan. Bilalagyan na Tatay pa ba yung Saan lang yan to? hal? Kal. Ren, hindi na urong yung karne niyan. No? Hindi na. Tanda na yan. Kal. Hintay na yung ano. Gumaguma na yun kasi. Sag niya, panghilimit tayo. Mapuro lang ang pindi ng Alam mo talam. Anong gawa mo? Hindi mo tinayas. Dapat. Kaya gano'n. Makuhaya mo. Kami at tumat-mataram. Buti mo tigil naman mo. Alam, mag-aaral na yan. Alam mo ba ticket na ito? Marat nakatala? Kita pera mo, Poto. Kami gagana ka. Ali. Bibiro ko yun. Sorry, wala na akong magkalo. May ito. Toy, may tuka. Narinig mo yung tuka? Oh. Mag-hi ka. Alak! Alak! Kapali na, lakad ka. Bumilis ka maglakad ngayon. Nakakarating na ng ano? Kanto. Naglakad ka hanggang Balen? Ba, dahan-dahan ka. Baka magiliran ka ng mga sakyan, mabibili sa Apong-Goryo. Alam mo naman yung mga ibang driver, barumbado. Dito ko nakakain, nagluluto kami. Naniyak? Adobo, balok. Dinan ko na. Oh, kailangan mangan. Ali pagtuang ko pa. Pag biyamiyak yung paglolol mo kanyan eh. Dinan to ka, dinan to. Ang kagiliyaw. Dinan Dino to. ko impo na kako. Bakal yan. Makatok na ko ko itong kubo. Oo. Dinan to ka, ang gagana ka. Yan na kami nang may kasang doon toto. Ah, naman na ito. Tagalog ko. Ganda ka, may pamuka gili ha. May pamuka gili mo rin mo. Yan bala ka nito. Sinabi nito boy na. May to ka gili. Yes ko, anak mo masaya kasabi. Ay, pilihan ako. May itong nga gili talaga yun. Hindi na may nasilalam to. Ang tanda kalya kakit. Gana kayo na to ngayon. Sabi mo Roro, thank you ka rin ang manok na. Oo. Motivation. Kumikit. Malaban. Kanya mana doon ha? Galing ka pala magluto? Karakan na pala yung kaya. Apa na? Marami na. Ito pinapat naging doon paluto na roron. Gawa ko apat na klase eh.
Ano naman? Instant. Gogo. Sali. Pokal na rito. Ano ba? Bukan tayo din yun. Awa. Minsan lang yung takpukan. Wala yung takap? Tingin, manto ka yan. Tingin. Tingin na yan. Yan. Matakpan muna natin. Yan. Bitin niya. Ala ng baragol. Ang bara mo na ito. Eh, oo. Na. Mayari ang balat ng nasi pare kanya? Na. Mayari ang balat ng nasi. Lali ko biya naman. Yung native. Puta kayo dala ko lang ka rin pare. Hindi ni. Hindi pisan. Diba? Para mga pamasyal. Wow. Para Sa tinda pa mo rin pinggan? Na, yayamanin lang. Eso! Natang pakolmin pa. Natalo. Bagay galing natin po. Mabaratakan din yung tangan. So, Kenisa! Kini tayo, kini ka. Kini, simple kayo, kini. Kumain kayo. Ikaw kahit ka na. Sinabi ko na yun. Ha? Tangwan mo nasi. O, O marami. kaya ano, tiglele-lekar na. O, naman. Kita? Pinantik yan mo. Wow! So, ganda ka mo, ha? Tay. Mama ka ba? Isang daw ulit na. Mahal mo na lang. Kailangan mo sa. Bioy. Ay, gani ka na. Mana ka na. Wala yun, mga ano, pinantik ako. Right, yung mga. Pinantik ako naman. Napaka-sexy yata. Welcome ma, ati niya naman. Ay, tabo kasi pa si bahay kayo. Parang kaya Ano na yung pamista tamo ng malaki na yun. Ano ba? Oh. Kumatay ba? Matabang yata. Wala, ayun nga sen. Sinanyan niya mo nung matabang ka. Matabang ko sinuto eh. Ali, okay na rin. Nagkasagit ang mala yung tambi. Kunyari na dyan. Nga mo nga? Ah. Wala kaya? Ito may gandang camera. Ito yung bantang makakuha ka. Ributan mo yan. Bantang makakuha lang ng mga kunting lalaki. Pwede na siguro yung mata. Naman niya? Hindi ko pwede ka. Ayaw ko masisip. Sali ka siguro sa of ng sapo. Saka pa lang kagawan. Bagay manigap. Naman niya, ya. Naman niya. Hello. Tak. Yan sa bungo. ang sigado ko sa buhay ayaw. Dumali ha. Okay. Sigado ko sa buhay malayo. Yan. Mitang pala na kang dinalan. Buti ako magkay 120 buhay manok. Hello. Ito mga bote na yan. Kuha ko lang mo tayo. Ito. Kita, nakaliwa. Galap ka. Na may garo kong Jose Feliciano daw. Karela ko tinok lang. Malatiya pa ito pa pa. Tatiro mo na yung parang katang ngarating marin na. Hali. Wow, doon ka. Huwag katang kanto na. Kamarag. Original talaga karon kami. Kamarag kami. Tatang kami kaya. Naman na ito. Gusto. Ba, ano po, oh?
Ba? Kaya may gamay. Kontunet. Bala mo. Siya. Bakit sila niya sa mga kutsara? Ganun ba yung mga kanya? Magaling ka pala magluto to niya. Mga pambagyan lambot. Uy, yung anak mo. Na kami mo. Wow. Sabi Mga na anak. kayo. Sabi na kayo mga niya. Kaya kanina yung palabok lang din eh. Bata, Mas kumakain meron. na. Ano? Hmm. Mabidaro na pala. Sinawari sa akin ng baby. Ano? Itong... Tinggal ba? Ang balaw. Ating bugas sa akin ng baby. Next yan. Tuyok. Kasi simple alutin mo na kanya lang. Sulit ang didinan din oyster sauce, didinan din nano sauce. Tomato sauce. Wah, ya? Kaya niya ako. Timbabiyak mo rin ko nang namin, hindi na miya kasi na po paminta, pwede na yan. Alam niya bang kalasa ko to? Diyan manok ba? Sinam... Ibuo mo lang yung baby. Kasi hindi naman naman ba? Wah, pakto niya. Asin mo ang pang Toy! sibuyas. Makulong siya. Wala na itikbar. Pagbuwan mo lang asin, manyaman na. Okay na ka. Dami dyan best. Nasa upin sa buwan ako. Diyan lang kami manok. Diyan lang lasin. Sinam lang. Ang namin na pagta. Nabili kang... Mauna siya ha? Nabili. Sa. Mana si Toy. One down. Ano pa na yung... Yeah, yung gilaro pa rin yung manok ulam ya. Ano? Gilaro. Yung bibig. Sabayar ka na? Tawa ya. Tawa. Lagi mo ba? Isanit ang kahit, palabok lang din eh. Manyan pala buka rin tayo, charcoal na yan. Wow. Eh, malyaring mo na, Nedyo. Ha? Eh, malyaring mo na. Yeah. Diyan, last part niya mo. Ano ba? Ano? Sabi na. Kung tiyo meron kay Juliati kalay reso, sasagagak ya. Pero matires lang ya. May mawalid din kanya. Wow, meron kang February 14. Nakatuan na nun. Di may pa. Di na ba? Hindi kaya yan kita. 8 years, para ba may ang kasama na? Dito pipa ko brandam. Ano talaga mo yan? Alam mo? Ingar rin natin. Kaya pipa ko brandam aking mawak eh. Ngayon pa. Years ba may ang kasama na? Itang pisang ko. Child ulit na pa. Ating menino. Isa niya sa... Menino. Ilan eh? Yung bilat. 42 na. 42. Nari ako. Yari pa. Argument siya ba, di ba? Di ba pa? Pag kain na yung months na. 14 may mga hindi din ng time. Pahilo na yan. So, Buta na idan. Sabi niya. ating malilo ba kanyang par? Ay, tana. Oy, kaya ba mo no? Eh, Na? pagyan kaya masin ang asawa ng pisang ko eh. Bisa mo. Yumin eh. Pahilo din ka ng tagaraya. Hmm. Kaya man nagkaya. Meeting niya yung tagan. Parang kaya ka? Wow. Bakit? Yan buringan eh. Bro, buhos na akin. Bayak at Wow, ating buhos na. Baka niyang dago pa? Marog na ba? Ang tiga. Yan na daw rin. Puta. Madugo niyo pala. Kaya tayo na eh. Linapit. Dami na pala ako para mas katar lang. Hindi, yan ang may tayo. Ginoro naman, rabi yan talaga itong kaya. Netela, duala, may ito yung yamit talaga. Kaya ni Daka na rito, may mga anak na lang, no kakit po, tol malaman, dago, tambunanong mane. Kanyang agyuda na, pepalwal na lang. Nalinaso doon ang aso. Makungulan ba? Pa. Natin niya.
Wah, matang talatang alak kamatakang kain mga tinyang yan daki katam. Nakailong. Mahayo. Kanya. Wala ko yung tugiran babay, Goy. Hindi ka mo. Wala ko yung boys, Kuya Ando. Ano dali konsel? Doon yung bisitang katakutan ni Long eh. Yung manok. Yun na may ang ulam. Total yata ang ulam. Na? Ito yung pang karita ka na yung ulam na. Ito nga may pangasang kung ay lele mo ita. Pwede ba ito? Oh. Bus mo nung tumagay. Masasya. Pero kami Bata matanong pa niya. Nino? Ay, masika niya yan. Niya pong asa. Gamit itong ingipan niyan. Lasaka niya. Masikan ko kahit yan, dahil akong ipan. Masikan ko galing. Papalinggiyo ka na. Ako ah. Bigyan mo yan. Panggamit kita ka nga po. Kuha ka na lang kayo. Ay, tak mo doon. Kaya po, yung kalambot na oh. Mag-hi kayo sa camera. Shout out. Hi. O, anong ulam niya? Ito, oh. Ay, ito pala. Nakatingin Shout ka out. dito sa Ako naman. Kumusta? Kumakain ka na ba? Ako, kumakain ako. Hello guys. Yung ulam nyo. Hello guys. Kumusta kayo guys? Kumain na ba kayo guys? Ang ulam namin.